Hi guys, magandang araw po sa ating lahat and welcome again sa aming YouTube channel. Ngayon po ay bumalik na naman po tayo dito sa Binalunan kung saan ipapakita ko po yung nagpaturo po dito na i-convert po yung dating piggery po nila to concrete pan. Ito po yung may part 1 po dati kung saan pinakita ko po yung kanilang dating piggery na hindi pa po naayos. Ayan, ngayon po i-update ko naman po kayo sa full tutorial po nito at kung paano po yung kinalabasan po ng kanilang ginawa. So ayun nga guys, dito po tayo sa paloob nito kung saan yung dati nito ay hanggang dito lang po. Pinatungan po ng isang hollow block po ito na di 4. At ito na po yung kinalabasan. Yan. Itong parte na ito ay hindi pa po tapos. Yan. Meron pa pong last na patong po ito, yung pinaka-finish na po nun. Yan. Tapos ang sinabi ko po na gagawin po nila, yun po yung pinaka-drain at yun po yung 50%. Hindi na po kami naglagay ng overflow kasi meron naman po siyang bubong. Yan. Tapos dito naman po, ito yung kinalabasan ng natapos na po. Yan. Kung mapapansin nyo, ganoon din po. May ditres po na tubo doon, tapos didos po yung sa 50%. Tapos yan po yung sa flooring niya. Ang gagawin po dito ay wala pong lupa. Kasi po gusto daw po nila yung nakikita po nila yung alaga nila. Kaya ganyan po yung design na tinuro po natin. Kung saan mas mataas po siya doon, pababa. Tapos yung mga gilid-gilid niya po ay talagang slope po siya. Para po hindi po mabakbak yung semento at hindi po tumagas sa gilid. Then ito naman po sa kabila, ganoon din po. Yan. Kailangan lang po na i-flooring ng malinis para maging okay at hindi magasgasan po yung mga isda. Tapos doon naman po sa pang-apat, ito po, hindi pa po tapos ito. Kailangan po pong i-finish po ito para po hindi po masugat yung mga pito pag naglagay na po. Yan po yung style po na ginawa po nila dito sa Binalunan po. Pangalawang balik na po natin dito para po makita po natin yung ginagawa po nila at para maituro po yung talagang tamang gagawin po. Yan. Then doon naman po tayo sa likod sa usapang drain po. Yan, papakita ko po doon. At ayun nga guys, ito naman po yung sa likod. Hindi pa po ito tapos kasi po sisementuhin pa po dito. Tapos lalagyan pa po ng continuous na elbow dito. Yan. Ganyan po siya. Tapos hanggang dito po yung elbow na ilalagay. Yan. Ganyan po yung itsura ng drainage po nila. Then dito naman po ang magiging itsura po nito, kaya po naglagay po ng butas para po mapunta po dito sa mga kalamansi po. Yan. Then sa mga pananim po nila dyan sa likod. Tapos dito naman po sa kabila, ganoon din lang po. Gagawa po sila ng pinaka-elbow dito. Yung dalawang yan, papunta naman po dito sa talong. Yan, wala pong sayang na tubig po dito. Yan po yung update dito sa Binalunan po na nagpaturo po sa atin. Lahat po ay tuturo po natin yan. Yan. At yun nga guys, hanggang mamayang hapon po ay matatapos na daw po nila ito. Hanggang sa flooring, hanggang sa palitada po, matatapos na po. At ang susunod naman po nating ituturo po yung sa fish at yung mga sa treatment po bago po lagyan ng isda. Yan. Para po maiwasan po natin mamatay yung mga po-orderin po nilang fingerlings. Ang tinuturo po natin dito, step by step po, hindi po apurahan. Sabi ko nga po sa last na video ko, basta kaya ko pong puntahan po natin yan at tuturuan po yung mga gustong magpaturo. So ayun lamang guys, maraming salamat sa panonood. Ito lang po yung update dito sa Binalunan. Kung gusto niyo pang mapanood yung mga susunod ko pong vlog, huwag niyo pong kakalimutan mag-subscribe sa aking channel para po updated po kayo palagi. So ayun lamang guys, maraming salamat sa panonood. Kung bago pa lang sa aming channel, don't forget to click subscribe button, notification bell para lagi kang updated sa susunod pa namin video. Salamat! At yung mga kailangan palang gawin dito guys, katulad po ng mga aerator, yung mga sit up po nun, ay tinuro ko na rin po para po minsan po. So ayun lamang guys, thank you!